Pasibayo kabalen niya ako Alpin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, no, pinadalan nga tayo ng Art of Fooding ng mga healthy and delicious dessert nila. So yun guys, no, may different flavors silang pinadala. So ito yung una, itong blueberry with cream cheese pudding, and then milky chocolate pudding, yung classic banana pudding nila, strawberry with cream cheese pudding, tapos yung chunky Oreo pudding nila. Una natin titikman kabalen ito nga blueberry with cream cheese pudding nila. So ito siya. So yung pinaka ingredient siya sa pinaka-loob niya is meron siyang so may creamy vanilla pudding siya. So may blueberry syrup, fresh banana, and then meron siyang baked cookies. So titikman na natin siya guys. So ito siya. Ooh. Ang sarap niya guys, so malalasahan mo talaga yung pinaka fresh banana, and then syempre yung pinaka blueberry niya, so medyo may pagkasimaseme and then tama lang yung tamis guys, hindi siya nakakasawa. Next na titikman natin kabali nito nga milky chocolate pudding nila. So sa pinakataas guys, so makikita nyo is meron siyang flat tops, so one of my favorite chocolate, and then syempre yung chocolate syrup, may baked cookies siya, vanilla pudding, and guys, let's try it. Habang kinakain mo siya, no, kabalen, ang sarap ng texture na sa pinakabibig mo, and then syempre yung pinaka-aftertaste niya, ito yung nasa pinaka-toppings niya is yung flat tops nga guys, and then yung pinagsama-sama niya yung chocolate syrup, yung fresh baked cookies, and then fresh banana guys, the best. Ang sarap guys, hindi siya ganun katamis, sakto lang siya. So sa mahilig sa mga chocolate guys, try this one. Pangatlo natin titikman kabalen itong pinaka-classic banana pudding nila. So ito siya guys. So makikita nyo guys, may yema syrup siya sa pinakataas. So may fresh banana, and then baked cookies, and then vanilla pudding guys. Tikman na natin siya. Alright. Ooh. Saktong-sakto lang yung lasa guys, so hindi rin siya ganun katamis, hindi ka agad magsasawa sa pinakalasa niya guys. So sa mahilig sa mga yema, and then syempre sa banana, perfect combination siya guys. Two flavors na titikman natin ng Heart of Pudding, ito nga strawberry with cream cheese pudding, and then yung chunky Oreo nila guys. So una natin titikman ito nga strawberry with cream cheese pudding guys. Kung makikita niyo guys, no, makikita niyo sa pinakataas niya, yung pinaka-toppings niya is yung pinaka-strawberry syrup, and then syempre meron siyang creamy vanilla pudding, baked mini cookies, and fresh banana. So titikman na natin siya. Alright. Siya. Ang sarap ng combination ng strawberry syrup. Lalasahan mo yung fruity flavor, and kung mahilig kayo sa medyo masim-masim guys, pwede itong strawberry with cream cheese pudding nila guys. Ang sarap-sarap. So mas okay siguro kung haluin mo siya kasama yung hanggang pinaka-ilalim niya, mas malalasahan mo siya guys. Last na titikman natin syempre itong chunky Oreo nila guys. So ito siya. So meron siyang vanilla pudding, fresh banana, and then baked mini cookies. So syempre guys, kung makikita nyo sa pinakataas, mga chunky Oreos guys. So titikman na natin siya. Pakita ko sa inyo. Saktong-sakto lang yung tamis niya, no, kabalen. And then syempre unang malalasahan yung pinaka-chunky Oreo niya, yung sa pinaka-toppings, and then ang sarap ng combination ng pinaka-pudding. Yun nga sabi ko, hindi siya ganun katamis. So kung mahilig kayo sa mga cookies, pwede siya guys. Kawaleng, naghahanap ba kayo ng masarap na dessert pagkatapos yung kumain? So, order na kayo sa Art of Pudding. Yun guys, no, sabi ko nga kanina, hindi sila ganun katamis. Kung naghahanap kayo ng
chocolate flavor. So go kayo sa milky chocolate pudding nila. And then syempre yung chunky Oreo nila guys. And then kung naghahanap kayo ng fruity flavor, orderin nyo yung pinaka blueberry with cream cheese nila, and then yung strawberry with cream cheese. And then kung plain lang naman yung gusto niya na pudding guys, banana pudding, pwede nyo orderin yung classic banana pudding nila guys. Paano nga ba mag-order ng mga banana pudding ng The Heart of Pudding? So una-una guys, lalagay ko yung pinaka-contact number nila dito, and then yung pinaka-Facebook page. So pwede kayo mag-order sa mismong Facebook page nila guys. And then guys, kung meron kayong Foodpanda, GrabFood, Mangan.ph, Maxim, Lalamove, and Eats Papa guys. So pwede kayo mag-order sa mga partner delivery couriers nila guys. And then syempre kung gusto nyo ng mag-pick up, pwede kayong mag-pick up sa mismong pinaka-bahay nila sa mismong Diamond, Angeles City, Pampanga. And then syempre kabalin, huwag nyo kalimutang i-follow yung pinaka-Facebook page ng Heart of Pudding. Ito nga siya. Ito, ilalagay ko dito, and then pinaka-contact number. So, kung gusto nyo mag-direct na mag-order sa kanila, pwede sa mismong Facebook page nila. So, yun kabalin, hanggang dito na lang. Pasibayo, Yakoy Alvin Bautista, di Exploring Pampanga. So, tikman nyo na guys yung mga napakasarap na banana pudding ng Art of Pudding. Pagkatapos yung kumain, perfect pang dessert itong Art of Pudding guys. So don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. Thank you!